ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tago And Tita Tanya Chinita. After 20 years, nagkita kaming muli ng aking naka one night stand. Uya! Lala! Uya! Uya! Feel good morning po, Uncle at Tita, lalo na sa lahat ng nakikinig po sa kanilang mga radyo at nanonood ng programang Mga katas ng nakalipas. Itago niyo na lang po ako sa alias Bernard mula Tandang Sora, Quezon City. Pero taga Sibugyug ko. Wala nung nag-asawa ay dito na po ako sa Maynila nagtatrabaho bilang isang operator po sa isang factory. Sa edad na 45 anyos ay wala na po akong hiling kundi ang maayos na kalusugan at pamumuhay para sa aking pamilya. Inaamin ko po ang Tita na dati po akong pasaway. Marami rin akong naging chicks. Siyempre kabataan. Talagang may disclaimer pa eh. Pero nagbago na po ako magmula nung nag-asawa ko kay Lucy. Amen. Yun nga lang, isang araw, bigla lang nag-chat sa akin ang dati kong naging ka-fling, si Angel. Buti nga naalala ko pa yung pangalan niya eh. Yung iba kasi hindi na po. At dito na po, nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Hindi mo maintindihan kung ba't ikaw... Pop like this? Pop like this? Oh, Papa, kumain na kayo, huwag na kayo tayo maglaro. bago mag-TikToks. Unahin po natin yung TikTok. Nakakasira po ng... Ay, Jinjin, puro ka na lang TikTok dyan, ha? Baka hindi ka na nag-aral ng mabuti. Pop like this, Papa. Hindi na yan nag-aaral ng mabuti, Papa. Excuse me, mas magaling pa magturo yung TikTok kaysa sa magulang natin. Mas marami doon na alphabet na tuturo. Papa, gusto ko sa TikTok yung may sumasayaw na sexy, Papa. Yung pinapanood mo, Papa. Oy, anong pinapanood? Kayong mga bata kayo, wala nga akong TikTok. Kaya Wala nga. pala number yung username
walang TikTok. Ganun ba yun? Papa, meron akong TikTok. Janjan Pogi. Janjan Pogi tuli. Hindi ka pa nga tuli. Ba't may tuli? Kaya nga, bakit mo nipiplex? Mas nahahalata. Para sabihin nila tuli na ako. Masakit po ba pag natutuli, Papa? Anong nabibil ng mga boys? Ba na hinahati yung Huy! ano Shh, nyo? tama na. Mama, ano na ulam? Ang bango naman yung dala mo. Salamat. Mga bata, kumain na kayo. Ah. Papa, bakit Nako. mo nagustuhan si Mama? Yan na naman yung ulam. Hi. Abay, Huwag kayong ganyan ha. Sa harapan ng pagkain. magpasalamat kayo kung iyan ang pagkain natin. Sarap na Iyan magluto ang ng mama nyo eh. Yan ang nakayanan ng papa nyo. Amoy nga. Sarap naman ang nagluto. Yung niluluto. Ikaw talaga nagpapakilig ka, Papa. Mamaya na yung landian natin, Papa. Oo nga, Papa, mamaya na kayo maglandian kasi lumalamig na yung adobo. Sige na, kain na tayo. Kumusta ang school nyo ha? Bilisan nyo, baka malate kayo. Papa? Oh. Papa, pag lumaki ako, ilan taon ako naaasawa? Kami ni Janjan. Hoy! Bata ka pa! Asawa na inatupak mo! Wala ka kawang... Ay naku, itong mga bata ngayon. Kasi po, kayo di ba hindi niya piniplano ni Mama yung pag-asawa niyo? Kaya mahirap lang tayo. Medyo mahirap. Kasali tayo sa 4-piece. Kaya dapat nipaplano na po natin yung pag-aasawa namin. Hoy, Ano bata po? pa mag-aral kayo. Mabuti ikaw talaga. Nag-aral ka po ba, Papa, na mabuti? Di ba marami kang babae nung araw, Papa? Hoy, kumain na nga tayo. Ano ba yung pinag... Sige na nga po. Pop like this. Sabihin mo, Janjan, pop like this. 1 tap, 2 tap like this. Ay, hindi ko alam yan eh. Masaya po ang aking pamilya kahit di man kami mayaman ako latita. Basta healthy lang yung mga anak ko. Kapag aral ng mabuti, masaya na po ako. Yung asawa ko naman, ay rumaraket din po siya. Isang gabi, Mama, tulog ka na? Mama, tulog ka na? Oo, matulog na ako. Sige na, mauna na ako, good night kiss na, Papa. Love you. Sige, Pagod na love pagod you. ako ha. Sige, tulog ka na dyan. O, ano Yes, lang ako, Papa. papaantok lang ako. Tulog ka na rin pagkatapos ng ginagawa mo, ha? Sige. Sino to? Kumusta? Si Angel to Kumusta? Okay lang ako. Ano kaya ito babaeng to? Naging girlfriend ko ba to? Parang wala na akong maalala. Banda talaga pag nagbago ka na. Nagkamustahan po kami ni Angel sa chat ang Kolatita. Wala lang naman po sa akin yun. Hanggang sa napadalas na po ang pag-chat namin. Kahit nasa trabaho po ako ay chinachat niya ako. Kakamustahan. At isang araw, Kim, pasuyo mo na ako dito, Kim. Ano na naman yun? Sa akin mo na mapapagawa, tas wala ka namang... Hindi, dyan? mag-break lang ako. Gugutom na ako eh. Ikaw muna. Ang aga pa, 10:30 pa lang, 11 ang lunch break natin. Ba naman yan? Sige na, break na. Dapat may paano ka dyan. O, bilang kita ng soft Pakape ka drinks. dyan. O, kape. Sige, mamaya. Aka na, money down muna.
Kape bibiling ko, ikaw ang daya-daya mo eh. Binibigyan kitang pera, hindi mo naman binibili ng kape. Nard. Oh. Alam mo yung bagong chicks doon sa kabilang department, yung bagong hire. Oh. Ikaw naman, tayo dito. Nandito Ganda. tayo sa factory, yung mata mo tumatagos sa Siyempre. dingding. Pero ha? ang ganda, no? Hindi mo yun balak anuhin. Dali. Hindi, good boy na ako. Ano bang wala akong... Kailan pa yan? Ha? Kailan pa yan? Ba, matagal na akong good boy. Eh bakit pag ka, lunch break may kachat ka? Imposible! Bakit pag lunch break masaya ka, may kachat ka eh? Wag kami kasi. Iba na, Anong kachat? Wala akong kachat. kilala mo si Jerome? Bay! Kausapin mo, baka maniwala. Ay, hindi naman naniwala yan si Jerome. Kasi ito si Bernard, ako, tirador to. Oy. Nard. Siguro nung kabataan ko, pero ngayon, matagal ako nagbago mula nung Nard, nagkasawa. di ba may mga kinukwento ka sa amin, yung mga ex mo? Ang gaganda. Ano yun? Wala. Minahal mo ba yun o Hoy, tinikman mo lang? Teka lang, magbe-break time na ako, chinichismis nyo Oh, ako. syempre. Siyempre, Alam mo. yung iba doon, natikman. Yung iba naman, minahal. May gano'n naman talaga eh. Ganun ba yun? Ganun ba yun? Sabi ng friend ko. Ikaw, Bong. Ako? Oo. Bago tayo mag-break, maganda yung ganito session. Gusto ko tikman lahat, pero wala, ayaw mapatikim eh. Bakit? Hindi ka ba batuli? Ha? Supot. Uy, dili ko pisot to eh. Panamay. Pakitahin ka! Ha? Oh, tingnan. Oy! Oh, Virgin- gusto mo ipakita ko? No. Meron din ako niyan. Tingin nyo na. Ha? Binili mo lang sa Lazada yun. Hindi yun totoo, bay. Fake news yun sa'yo, bay. Oy, nagalaw to pag ginacharge. Ayaw mo yun. Di battery yan, bay. Ginacharge! Sana mo kuryente ka. Hoy! Kayo talaga, nangkukulit nyo. Teka lang. Kay, may ano lang ako. May nagchat-chat, ha? Doon na muna ako. Hala, tumatawag siya. Sagutin ko na nga. Hello? Hi. Hello? Hello, Angel? Hello, Bernard. Oh. Kamusta ka na? Salamat naman sinagot mo. Parang first time mo sagutin yung tawag ko. Nasa trabaho ko, nag-break time lang ako. Kumusta ka na? Okay lang. Na-miss ko to. Na-miss? Buti naalala mo pa ako. Ang tagal na 20 years ago na yun na. Yun na nga pinagtataka ko kasi... Choppy ba ako? Choppy? Medyo choppy eh. Medyo choppy. Hello? Hello? Ayan. Ano ba yung gusto mong maalala natin? Pwede ba tayo magkita? Hindi. Doon ko sasabihin sana in person. Kasi ang hirap dito eh. Tsaka pauwi na ako next week. Dito, kung di mo alam, di ba dito ako nagtatrabaho sa Lebanon. Uwi ako next week. Sana, kung pwede magkita sana tayo. Putol-putol ka eh. Hello. Sige. Hello? Titignan ko lang ha. Hindi naman kasi busy rin kasi ako sa trabaho eh. Nakalimutan mo na ba yung nangyari sa atin 20 years ago? Di ba? Nung nagkakilala tayo, tapos gustong gusto kita nun, tapos tapat ako sa'yo, na may feelings ako sa'yo. 20 years ago? Nakalimutan mo na? Angel, talaga ba? May gusto ka sa akin? Alam mo, mahal na nga kita. Kaya lang, tinatago ko yung nararamdaman ko kasi alam ko, marami kang gusto. Pero, Alam mo, Angel, kasi hindi lang ikaw yung girlfriend ko eh. May girlfriend pa ako iba eh. Okay na ba alam sa'yo? ko naman yun kasi crush ka ng bayan eh. Pero okay lang sa akin. Ang mahalaga, kasama kita ngayon. Hindi na importante sa akin kung ibang babae bukas. Ang importante sa akin ngayon. Experience ka na ba? Nakakahiya pero virgin ako. Talaga? Kaya happy ako kung ikaw yung makakauna sa akin. Angel, Hindi ka ba happy? happy. Paano yung happy? Ano ha? Bernard! Angel! Bernard! Angel! Bernard!
Naalala ko na po ang nangyari. Isang gabi nga lang po pala yon. At nakalimutan ko na. Sa loob po ng 20 taon, Uncle at Tita, naging maayos na rin ang buhay ko. Isang araw po, nakauwi nga ng Pilipinas si Angel at pinuntahan niya ako sa aking trabaho. Hindi ka kasi nagpapakita kaya. Ba't ka dumiretso dito? Baka, Bernard, gusto anong sana sabihin kitang nila kausapin. Bernard, kahit saglit lang, alam ko naka-lunch break ka. Di ba 1 pa yung balik mo, Bernard? Ano bang meron? Kasi 20 years ago na yun eh. Parang Alam mo ko. biglaan naman yata. Bernard, kasi gusto ko makilala yung anak mo sa akin. Ano? Oo. Anong anak? Bernard, nagbunga yung one night stand natin yung nangyari sa atin. Anong nagbunga? May anak na tayo. Gusto ko siyang makilala mo. Ako, hindi naman ako huwag kang mag-alala, hindi kita guguluhin. Hindi ako maghahabol ng sustento. Yung bata, kasi ngayon, dami niya ng tanong sa akin at total nandiyan ka naman. Huwag kang mag-alala, hindi ko guguluhin yung pamilya mo. Gusto ko mo lang magkakilala kayo. Baka pwede. Bernard, nagkaanak tayo. Nagbunga yun. Sigurado ka bang akin yun? Angel, 20 years ago na yun ah. Bernard, ikaw ang nakauna sa akin. Wala na akong mga sumunod na relasyon. Malay ko ba? Malay ko ba na pagkatapos natin meron Ikaw yun! Marami ka kasing babae! Pero ako, Wala ikaw... namang personalan. Diba inamin mo sa akin ng mga panahon na yun na marami, pero ako, ikaw nakauna sa akin. Alam mo naman na inosente ako sa ganyan. Oo nga, ako siguro nakauna pero malay ko ba may sumunod, may pangalawa, may pangatlo, may pangapat. Hindi ko alam kasi 20 taon nang lumipas, Angel, nganong ako? Ako ba? Ikaw ganun ka! Pero ako, inosente akong babae. Alam mo na virgin ako, wala akong boyfriend noon. At wala na mga sumunod kasi minahal kita kahit malayo. Minahal kita. Bakit ngayon lang? Bakit mo ngayon mo lang sinabi? Yung bata kasi, yung anak natin kasi, gusto kong makilala. College na siya, kaya kung pwede, makilala ka niya, huwag kang mag-alala, hindi ka namin guguluhin. Makilala ka lang niya, okay na ako, Bernard. Maawa ka naman, Bernard. Hindi kita guguluhin, hindi ko guguluhin. Sa'yo ng buhay ko, okay yung pamilya ko. Ako! Yung bata! Ha? Akin ba talaga yan? Sa'yo nga! Ang kapal na mukha mo, DNA test pa natin, sagot ko na! Para lang malaman mo ang kapal na mukha mo. Ganyan ba kayo mga babaero talaga, ha? Kaya pinaghandaan ko talaga tong araw na to ha? Dahil ganyan na magiging reaction mo, kaya please lang. Hindi ko alam. Bernard, anak mo yun. Kamukha mo yung hayaan mo na ako. Masaya na ako sa pamilya ko, sa buhay ko. Please lang. Bernard, please lang din. Layuan mo na ako. Bernard. knows just why we're here. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic! The right place at the right time.